Magandang tanghali pong muli sa inyong lahat. Welcome po sa Parish and National Shrine of St. Padre Pio. Batiin po ninyo ang inyong katabi ng magandang tanghali. Yan. Meron ba kayong kasamaan ng loob? Mayroon ba kayong kagalit? May puot ba sa inyong puso? Hindi pa rin ba kayo nakakapagpatawad hanggang ngayon? Bitter pa rin. Ayan. Gaano ba katagal ang kinikimkim mong galit sa iyong puso? Baka sa sobrang tagal, nilulumot na. Sa araw na ito, pinapaalalahanan tayo ng ating Panginoon na magpatawad. Magpatawad. Dahil ang ating Panginoon ay tunay na mahabagin at mapagpatawad. Pinapatawad niya tayo tuwing lumalapit tayo sa Kanya at humihingi tayo ng kapatawaran. Hindi niya tayo tinatanggihan. Kaya sana tayo rin ay matutong mahabag, matutong maawa, matutong magpatawad. Kasi kung hindi tayo magpatawad, baka sabihin rin sa atin ng ating Panginoon ang sinabi ng hari doon sa isang lingkod na hindi nagpatawad. Ano ang sinabi ng hari? Ikaw, napakasama mo. Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Nahabag ako sa iyo. Hindi ba dapat ka ring mahabag sa kapwa mo? Sa buhay natin, ilang beses tayong pinatawad ng Diyos, pinapatawad ng Diyos. Hindi ba dapat tayo rin ay marunong magpatawad? At sinabi rin po sa ating unang pagbasa sa aklat ni Sirach, ang poot at pagngingit-ngit ay dapat ding kamuhian. Ngunit sa makasalanan, iyan ay pangkaraniwan. Tatatandaan ng Panginoon ang kasalanan ng bawat tao at ang mapaghiganti ay paghihigantihan din niya. Patawarin mo ang kapwa sa kanyang pagkukulang. At pag ikaw ay dumalangin sa Diyos, patatawarin ka rin naman. Ang nagtatanim ng galit laban sa kapwa, pag tumawag sa Panginoon, walang kakamtang awa. Kung hindi ka nahabag sa iyong kapwa, paano mong ihihingi ng tawad ang iyong kasalanan? Kung ikaw na tao lamang ay nagkikimkim ng galit, sinong magpapatawad sa iyo sa mga kasalanan mo? Alalahanin mo ang iyong wakas at pawiin mo ang iyong galit. Mga minamahal ko mga kapatid, kung tayo ay marunong magpatawad, tayo ay patatawarin din ng Diyos. Ngunit kung hindi tayo marunong magpatawad, matigas ang ating puso, mataas ang ating pride, hindi rin tayo patatawarin ng Diyos. Kaya sa araw na ito, hingi natin ang tulong ng ating Panginoon, ng ating mahal na ina, ng ating patron, Santo Padre Pio, na tayo ay makapagpatawad. Hindi lamang makapitong beses, kundi 70 ulit pa nito. Hindi madaling magpatawad, lalo na kung paulit-ulit. Pero magagawa natin sa grasya ng Diyos. Hilingin din sana natin na mawala ang galit sa ating mga puso. Matuto tayong magpakumbaba at magkaroon ng lakas ng loob na humingi ng tawad
sa mga taong ating nasaktan. Dahil tayo nabubuhay at namamatay, hindi para lamang sa ating mga sarili, kundi higit sa lahat para sa ating Panginoon at sa ating kapwa. Hayaan po ninyong tapusin ko ang ating pagninilay sa pamamagitan ng isang kwento. Meron po akong nabasang isang kwento. Sabi po doon sa aking kwento, meron daw dalawang magkaibigan. Pangalanan natin si Pedro at si Juan, para hindi na tayo mahirapan. Si Pedro at si Juan na magkaibigan ay naglakbay sa disyerto. At sa paglalakbay nila sa disyerto, nagkaroon sila ng pagtatalo. Nagtalo itong magkaibigan at nasuntok ni Pedro si Juan. At pagkasuntok ni Pedro kay Juan, sumulat si Juan sa buhangin. Sabi niya, sinuntok ako ng aking kaibigan. At nagpatuloy sila sa paglalakbay hanggang sa makarating sila sa isang oasis. At pagdating nila doon, napamali ng apak si Juan at napaapak siya sa kumunoy. At siya'y unti-unting lumulubog at hindi siya makaalis doon sa kumunoy. At nung siya'y takot na, tinulungan siya ni Pedro, hinila siya ni Pedro paalis doon sa kumunoy at siya'y iniligtas. At nung nailigtas na siya ni Pedro, umukit si Juan sa isang bato at sinabi niya, "Today, my best friend saved my life." Nung nakita yun ni Pedro, tinanong si Juan, sabi niya, "Juan, bakit nung sinuntok kita, sumulat ka sa buhangin? Pero nang iniligtas kita, umukit ka sa bato." Sabi ni Juan, kapag may gumawa sa atin ng masama, isulat natin sa buhangin so that the wind of forgiveness can erase it. Pero kapag may gumawa sa atin ng kabutihan, iukit natin sa bato so that no wind can ever erase it. Mga minamahal ko mga kapatid, kapag may mga nangyayari sa ating masama sa ating buhay, kapag may mga gumagawa ng hindi magaganda sa atin, sulat natin sa buhangin upang ang biyaya ng pagpapatawad ng Diyos ay pawiin ito. At kapag may gumawa sa atin ng kabutihan, iukit natin sa bato para dumating man ang anumang unos ang hangin sa buhay natin, hindi natin makalimutan ang mga taong gumawa sa atin ng kabutihan. Mas pahalagahan natin ang ating kapwa, ang ating mga mahal sa buhay, kesa sa ating pride, kesa sa anumang bagay. At higit sa lahat, pahalagahan natin ang ating ugnayan sa ating Panginoong Diyos, na nagsasabi sa atin at nagpapaalala sa atin na magpatawad. Hindi lamang 7 beses, kundi 70 ulit pa nito. Amen.